Gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in package. Sabi ko wala siya package. Sabi niya basta lang, hindi niya sinasabi kung saan galing. Ayan. Sabi niya sa akin, ang kulit niya. Sabi niya, mama, nakailang beses siya. Sabi niya, mama, may dumating na bang package? Nag-iisip ako ngayon, saan package? Anong package? Sabi ko, wala man. Sabi niya, sa kanino galing? Sabi niya, basta lang. Sabi niya, galing daw ng, ng Europe. Sabi ko, magpapadala ng package. Yung ano niya, ang kulit niya. At sa ilang araw, paulit-ulit siya ng paulit-ulit. Tapos, sabi niya, binigay, ngayon, dahil sa walang dumating, napilitan siyang magbigay sa akin ng reference number para i-pick up. So, no choice siya. Talagang dapat ko talagang pick up yun. So, ngayon po, nakuha na po natin yung package na sinasabi niya, galing ito sa ng Netherlands. Sa Netherlands ka. Iwan ko kung ano to. Pero sabi niya kasi i-unboxing ko daw. So, kararating ko lang galing ng trabaho. Grogi pa ako dahil wala po akong gaanong tulog. Medyo masama po yung pakiramdam dahil maga po yung phone ko. Kaya umuwi pa ako ngayon. Mag-unboxing po tayo kung ano itong pinadala ng anak ko. Life. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to Ayan, buksan na po natin. Newspaper po pala ang laman. Newspaper po ang laman. Ang papackage po ng anak ko is newspaper. Actually, ano niya ito? Birthday gift niya. For the first time, nag-import siya na magpadala ng package. I don't know. My best friend always says that if you're right for me,
you'll never leave, and I'm hoping that it's true. Nako. Mahilig So ka. baby, Ha? does it make me crazy thinking about you Hindi galing sa every anak day, ko. wishing you'd appear. O, Ate Nancy. And Oh, maybe I'm ano losing galing it 'cause to? lately I've been Hala. writing love songs to a boy without a name. Happy birthday, Ate Nancy. Love you po. From Rodelyn, Hinday Lutong Bahay. Ayan po. Hindi po sa anak ko galing. Akala ko sa anak ko. Kay Hinday Lutong Bahay po. Kay Rodelyn. Thank you so much. Maraming salamat. Ning Rodelyn, thank you so much talaga. Hindi ko ini-expect ito. Lord Jesus. Ano? I love you so much. Thank you so much. Anak ko. Touch naman ako dito. Nag-effort ka pa talaga para magpapackage ng ganito. Thank you so much. Galing po siya kay Inday Lutong Bahay. Kay Rodelyn po. Inday Lutong Bahay ay si Rodelyn po. Thank you so much talaga. Nag-effort ka pa talaga. Kaya pala nagtanong siya kung ate, sabi niya, pag nagpadala ba ng package diyan sa Qatar ay didiretso. So, alam ko namang didiretso, pero, ay, hindi ko talaga, what? Maraming salamat. Thank you. Sinensaba mo pa talaga. Maraming salamat. Ang beautiful. Oh, ang ganda niya. Ang ganda niya. Naku. Third eye naman. Wow! Oh, wow! Wow! MK! My course. Thank you so much. Wala na akong masabi pa. Maraming salamat, Ning. Maraming salamat talaga. Hindi ko talaga ine-expect. Ang ganda niya. Hindi ko tayo marunong Hindi tayo sanay sa mamahalin. Ano ba? Ayan. Wow. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ganda ng kanyang lock. Maraming Thank you. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat. Bye guys. Thank you for watching. Maraming salamat. Ning Rodelyn, thank you so much.